Since na may nagka-COVID dito sa Kuya ba, yung pandemic, 2020 up to date, ay very still ako dito sa protocol sa jail, no? Kaya katabang aga, nadawag ko sa Bareta dyan sa DCGB sa Bago na karindiwit daw, tumaas yung COVID cases ko yan, nag 2,000 plus. So, miniti ko ito mga mayor, kinorong ko sinda na siguro maabot ng Domingo. Yung sabi lang, yung dalaw, siguro Domingo. Sabi ko, isuspindi din natin kasi iliyon ko yung sitwasyon, pero at the same time, ibig sabihin nila yun. Kasi ako sabi, Mar, ay naugma ako sa sitwasyon ko niya na itong mga PDM ko, nailindas ko mga pamilya. Ayun, oo. Okay. Iyo po pinakabuto ko din na sa pamilya ninda sa alin nga panahon, mga 2 taon, dahil silang ilingan. Ano dito ko yan? Pero sabi ko sa inyo, at the same time, ano tayong health nindo, bako lang health nindo, health ng pamilya, nag-visit tayo sa jail. Ay, may pong Domingo sa 23, kasi every Sunday magsasabi, Ma, every Sunday. Haba? Ang po dyan, family day. Every Sunday. So, sa yung Domingo, ininsintima nang monitoron ko, padingwit, kung ano kang status ng COVID. Baka ni Domingo, abutan, baka Friday, mabisi na ako sa inda na pwede na sila maglaog.